Patay to. Patayan to. Oh, grabe. Ayan, what's up mga Aji? Gagambino, nagbabalik. Ito mga Aji ito yung salmon natin, ito nag-molt mga Aji. Good size lang ng salmon to Ang mga kalaban nito is pinakamalaking OS ko. Hindi ko alam kung jumbo yun, basta yun ang pinakamalaking OS ko mga Aji. Kung naalala nyo yung tigreng pula na dumali nung itim ba yun? So, hindi ko na maalala ko nung kalaban ng mga Aji, yung ang galing. Yung abo pala na OS din ang kalaban niya, yung payat mga Aji. Ang galing talaga lumaro nun mga Aji, yun yung paglalabanin ko dito. Dito na sa baba, kukunin ko. Bago tayo mag-umpisa pala, shoutout muna sa inyo. And God bless sa inyong lahat. Special mention ko lang, yung dating sa opisina ko sa Telus, yung buong ICR team. God bless po sa inyong lahat. Mag-ingat kayo lagi sa kagalingan sa pagtrabaho. Sa mga kasamahan ko sa karate dati, yung Shin Kyokushin, si Sensei Richard Picar, shout out po, and God bless sa inyo lahat, sa lahat ng buo ng Shin Kyokushin ng Telus. Si Senpai Yong, God bless sa iyo. Si Ruel, kamusta ka na Brad? Vlog tayo. Ito mga Aji, salmon Pero mga Aji, bago tayo umpisan to, sa tingin ko may tulog to mga Aji. Pag nagkamali to, may tulog din to. Pero hindi, sa tingin ko mananalo pa rin to kasi malaki talaga. Kakainin niya tong OS na to mga Aji. Yung OS mga Aji, malaki talaga mga Aji. Pero ang gandang laban na ito. Umpisa na natin mga Aji, sana mag-enjoy kayo. God bless sa inyong lahat. Umpisa na natin. Ayun, malaki din, malaki talaga. Talagang balagbagan to, palakasan ng yakap na lang to. Lamang talaga sa pwersa to mga Aji, kaso tagal na kasi ng huling na ilaban to Kaya paglabanan na natin. Ayan kita pa rin sa paa talaga, malaki talaga mga Aji. Na salmon, yan Patay to, patayan to. Grabe talaga. Sabi ko sa inyo mga Aji. Sabi ko sa inyo. Talaga niyakap niya na yung OS mga Aji. Ballerina. Ang lamang ng salmon dito mga Aji is mapwersa talaga. Pero kung nga palag yung OS din kaso wala, iyakapin talaga ng salmon. Pero may tama yung salmon mga Aji. Maraming tama yung salmon. Talagang nagpapatihulog na yung OS Binibilutan na ng salmon. Pero kung OS to mga Aji, malakas kasi kumapit yung salmon talaga. Di na binitawan Nag-lips to lips po sila Ayan mga Aji. Lips to lips talaga. OS saka yung salmon natin to. Ayoko sanang itapat to mga Aji kung tutuusin lang. Kung OS lang din ang kalaban itong pula na to mga Aji. Sa tingin ko ang ganda talaga ng laban na ito. Wala na, laglag na mga Aji. Kunin natin. Patay na mga Aji yung OS. Patay na talaga. Wala na. Patay na yung OS mga Aji. Unang kagat, stroke agad mga Aji. Wasak. Di bubuhay ng salmon to. Ayan Pinatay po talaga. Yan, wag na. Hindi na ginalaw mga Aji. Pero buhay na buhay itong salmon na to Sinisip-sip niya na to mga Aji Galawin na natin para mapaita natin sa inyo. Patay na mga Aji, patay na po ito. Yung OS. Ayan na bitawan mga Aji bitawan ng salmon natin. Ayaw talaga. Wala na, kinakain niya ng mga Aji. Ayan Kain na to. Di na binitawan.